Fire Signs, tignan po natin kung ano yung mensahe para sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang. So, hindi po lahat ay makarelate. So, be open-minded. Sa mga hindi pa po, po nakasubscribe dito sa ating channel please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais nice naman po mag-avail ang ating private readings ng ating Evil Eye Amulet, ng ating Tiaris Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Thorough Intentions by Alian Reyes. Okay? Tignan natin ano po yung mensahe para sa ngayon. Pero bago yan, mag-cleanse muna tayo ng ating space. Ayan po, cleanse muna tayo para sa mga kumapit na mga negativities sa inyo nitong mga nakakarang araw, nire-release na po natin yan. This is for you, Aries, Leo, and Sagittarius. Okay. Tignan na po natin ano ang mensahe para sa'yo ngayon. mensahe natin spirit guide okay so pwedeng nasa isang sitwasyon po kayo isang relasyon na napaka intense nung mga nararamdaman po ninyo pwedeng ito hindi lang to regarding sa love life pwedeng sa trabaho pwedeng sa pagkita ng pera napaka intense po ng inyong kagustuhan na kumita ng pera. Ayan, meron din ako nakikita dito, pwedeng magre-renew kayo sa trabaho. Tapos may pinapakita rin po dito, pwedeng kinokontrol nyo talaga yung inyong finances. Or may ibang kumokontrol dito. Ayan o, oh. we have control kasi. So, kailangan nyo daw talaga kung gusto ninyong kumita ng pera. Tingnan mo, naglalagablab yung, yung ano dito o, oh. ba? Diba? So, pwedeng ang, mina, ang mas minamahal ninyo ngayon, uh, fire signs ay pera at yung inyong sarili okay, minamahal yung pera in a sense na iniingatan po ninyo yung pera ninyo, yung kaperahan ninyo kasi pwedeng ayaw nyo nang mangyari to na may ibang kumokontrol sa inyo may, pwedeng yung iba sa inyo fire signs, meron kayong mga sinusuportahan mga sinusuportahan na hindi naman kayo naa-appreciate so pwedeng inaalisan nyo na po 'yon. ayan o, may mga major changes din naman sa life po ninyo at kayo din yung kumagawa ng mga decisions na ito or pinupush talaga kayo ni universe na sige na gawin mo na yung decision na ito tignan natin ano pa yung mensahe para sa'yo pagdating sa araw na ito mensahe po natin for meron tayo ditong two of coins Ace of coins, tigna mo puro pera yung lumalabas na energy dito. So pwedeng may mga tao po dito na gumagawa ng chismis regarding sa pinagkakakitaan mo, fire signs, maaari kasi yung mga taong to, hindi nila alam kung ano ba yan, saan ba nanggagaling yung pera mo, which is hindi mo, hindi mo din naman kailangan ng sabihin sa kanila or i-explain sa kanila. Yun nga lang, may mga sabi ko nga, may mga gumagawa ng issues dito. May mga naninira sa'yo. Ayan. At uh, pwede rin po na may ma-receive kayo na big amount of money ngayong araw to mismo. And yung iba rin sa inyo, pwedeng hindi to big amount of money. Kung hindi, itong bagay na to, itong offer na to sa inyo, yung magdadala sa inyo sa success na inaasam-asam po ninyo. Ayan, may success kasi napaparating para sa inyo dito. Kaya lang paghihirapan nyo talaga to at kailangan daw buo yung decision po ninyo. Ayan, kailangan mag-decision na rin kayo agad. Check naman natin pagdating sa family. Kamusta naman po ang iyong pamilya? We have the sun. So, may magandang energy para sa pamilya. May good news din dito. Pwedeng may nagpa-check up. Tapos, ayun, nakahinga kayo lahat kasi hindi naman pala malala yung sakit or yung mga simptomas kasi na na-research po ninyo. I mean, di ba yung tinignan ninyo, ganitong sintomas, anong sakit to? So, medyo natakot yung iba sa inyo yun pala ay kaya naman siyang gamutin. Sabi ko nga, hindi ganun kalala yung, kunar, yung uh, resulta nung natanggap ang isa sa mga family members mo. We have page of swords. Okay, may masaya dito. Pwedeng kayo to, fire signs, kayo yung nagtatampo or anak po ninyo or isa sa mga kapatid nyo, nagtatampo before sa parents nyo or sa inyo. Ngayon, nagkakausap na, hindi na nagiiwasan. So, masaya. Kasi mas gumaan yung pamumuhay, mas gumaan yung mga bagay-bagay. Check po natin. Ayan, gumaan yung energy sa bahay. Pagdating naman po sa uh, ano, sa friendship, we have stairway to light. Siguro yung iba sa inyo meron na po kayong mga na na ng mga kaibigan. So, isa po sila sa guide mo. Meron tayong Ace of Wands. Pero dito naman ang pinapakita pinapakita din na energy is may pagbabago so pwedeng may mga friends ka na nagbabago sila for the better meron din dito mga umaalis mga nangingibang lugar, nangingibang bansa, nangingibang bayan ayan po, so may mga pagbabago din sa buhay ng mga uh, kaibigan mo tapos mas umaaksyon na sila ngayon, mas palaban na din sila tingnan natin, may mga magagandang mangyayari dito Okay, sa family mo, sa sarili mo, sa mga kaibigan mo, may good news. Marami kasi sa inyo, fire signs. Ako uh, kung napapansin ninyo, kung sino yung mga dinidikita ninyo, nahahawa ng swerte ninyo. Nang, oo, nagiging blessed din. So, yan, yung iba sa inyo, yes. Marami po sa inyo, is pwedeng lucky charm po kayo ng ibang tao. So, sineswerte sila, gumagaan yung pamumuhay, may napopromote sa trabaho kapag nadidikitan mo. So, ano lang, yung iba sa inyo, ayan, tuloy kayo. Ayun, hindi naman, hindi naman mga psychic vampire yung kasamahan mo. Pero yun nga, nahahawa sila sa, ano mo, sa blessings mo, sa swerte mo. Oo. Kaya, ano yun nyo lang din, tignan nyo lang din, sino ba yung mga tamang tao na dikitan po ninyo. <laughs> tignan natin, ano pa yung mensahe. We have Ace of Cups. Pagdating sa relationship, sa love life, so pwedeng meron nga dito mag-confess sa'yo ngayon. ah uh, pwedeng may nagpapapansin sa'yo. Magpapapansin sa'yo ngayong araw. Meron makikipagbalikan. May gustong makipagbalikan sa'yo dito. Meron tayong Wheel of Fortune. So, ayun, moron, pakikipagbalikan at meron dito magta-try. Parang, yun nga, magko-confess. Parang, itatry na niya. Magtatake na, magtatake na yung taong to ng risk para sa'yo. We have nine of cups. Pagdating naman po ito sa kaperahan. So, marami naman po sa inyo. Sabi ko nga, kontrolado nyo na kasi yung inyong pera. Alam nyo na kung saan nyo ba yan dapat dalhin. Kaya, pwedeng meron dito, hindi na kayo masyadong namang problema pagdating sa pera. Ayan po, Knight of Cups. Meron din dito, pwedeng kayo na yung tumutulong ngayon. Fire signs. Eh, nakikita ko dito, sa bawat pagtulong mo, bukal naman po ito sa loob mo so ganito lang yan, nakikita ko sa'yo kapag hindi naman bukal sa loob mo yung pagtulong hindi ka nalang tumutulong kesa sumama lang yung loob mo ayan, marunong ka din namang tumanggi fire signs tapos meron ditong tulong hindi ko alam, siguro yung iba naman sa inyo kayo naman yung nangangailangan so pwedeng may tumulong po sa inyo dito kaya lang, ang nakikita ko hindi to basta basta tutulong sa'yo Uh, kailangan mong lumapit sa kanya. So, minsan ganun, ibaba din natin yung pride natin kung kailangan talaga natin ng tulong. Kasi, hindi naman lahat ng tao is aalalahanin yung, yung kung ano na ba yung nangyayari sa atin. Diba? Kung hanggat hindi tayo nag-uusap. Kasi may mga tao din, ayaw naman nila makapag-mendel sa ano, sa mga problema ng ibang tao. Yan. Kaya, kung meron ka mga prob problem dito in terms of your finances, then, uh, ask for help. And kung hihingi ka ng tulong or kung magme-message ka sa isang tao, wag na yung, pwede, bang, pwede ba kitang makausap? May itatanong, may itatanong lang ako, good morning, may itatanong lang ako. Direct, direct na. Diretsahin mo na yung tao na yon. Tanongin mo na kung ano yung gusto mong tanongin sa kanya. Sabihin mo na kung ano yung gusto mong sabihin. Be direct. Ayan yung sinasabi. In terms of your finances also, be direct. Saan mo ba yan dadalhin? So, we have king of coins pagdating naman sa iyong trabaho. And meron tayo ditong five of cups. Ayan po yung iyong work. Maganda yung trabaho, kaya lang kasi meron yung iba sa inyo dito. Parang uh, may sabuatan akong nakikita. O yun yung narinig ko, sabuatan. So, pwedeng dito sa trabaho, may nagkasabuatan, may alam ka... Pero dahil alam mo na maiipit ka dito, fire science pwedeng di ka na nagsasalita. Siguro 'yun yung ano, yung best way na gawin mo para hindi ka talaga madamay. Kasi pwedeng kapag nagsalita ka dito, pwedeng sa pa mabuntot yung sisi. Oo. Baka ikaw pa yung mapagbintangan. 'Di ba? Malay mo yung dalawang gumawa nung action na 'yon, nung maling action na 'yon, pagtulungan kanila kaya mas mabuti pa manahimik ka na lang. Meron naman ko, meron namang nag-iimbestiga, pero nakokonsensya kasi yung iba sa inyo dahil alam niyo yung pangyayari. 'Yon, 'yon lang. Uh, may mga bagay talaga na mas mabuti pa na uh, manahimik na lang tayo. Nababalitaan niyo ba these days yung sa mga sa TV, 'di ba, sa balita, yung tumulong lang tapos siya pa yung napasama. Nagoing concern lang napasama pa. Kaya minsan, ayun, ang hirap din talagang um, makialam sa problema ng ibang tao. Mm -mm, totoo yan. Kaya stay put lang muna kayo kung nasaan kayo. Diyan sa trabaho, kung wala ka masyadong stress sa trabaho mo, wag, wag mo nang dagdagan, okay? Wag mo nang, wag mo nang bigyan ng stress yung sarili mo. Tignan natin. Meron din naman dito, may pinalampas kayo na pagkakataon pagdating sa trabaho. Ayan, yun naman yung pinagsisisihan ng iba sa inyo. Wala namang other involved na tao. Kung hindi, kayo lang mismo yung mga decision makings po ninyo. Tignan naman natin sa negosyo. Ayan, we have four of coins para po ito sa mga may negosyo. So, maganda, maganda yung kita dito. Maganda yung pinapakita na kaperahan because we have four of coins. We have eight of swords. ayon. So, meron dito pala tambak na yung inyong, sabi natin, yung inyong mga orders, yung inyong mga reservations, pwede nyo siyang ipasa sa iba, pero hindi niyo gagawin. Natatakot kayo, meron dito ha, natatakot kayo na baka yung mga clients niyo hindi na bumalik sa inyo kapag pinasa nyo sila sa ibang tao. So, we have ten of coins, pero actually hindi, mas makakagain ka pa dito ng clients. Yun yung sinasabi ni Universe. Siguro that time, yung nilipat mo sila doon or nirecommend mo sila sa isang business na to, okay, syempre hindi dun, pero ka kikita doon, pero ma-appreciate ka nung may-ari ng business na sinabihan mo or ni-recommend mo yung mga clients mo. Okay? So, paminsan lang naman kasi yon Ma-appreciate ka nila pag sila naman yung, di ba, you build connections. Uh, pag sila naman yung, ano na, parang sobra-sobra na sa kliyente, hindi na nila ma-accommodate, pwedeng ipasa naman nila sa'yo. So, parang give and take lang kayo dito. Hindi ko alam, dyan sa ano ninyo, sa inyong career sa industry ninyo, hindi parang hindi siya ganoon ka O siguro yung iba sa inyo hindi niyo lang ramdam yung katoksikan kasi uh, you focus on your business. Tignan po natin ano pa yung mensahe para sa iyo. Okay, ano ba yung mga blessings na paparating para sa iyo ngayong araw na ito? Mga blessings na paparating, we have a blessing on your resolution. So lahat naman daw ng ng ating problema. Uh, ay may solusyon so do not lose hope and yung solusyon pwedeng nasa bahay lamang, ayan po pwedeng isa sa mga kasamaan mo sa bahay siya pala yung makaka-solve ng problems mo, siya pala yung makakatulong sa'yo, siya pala yung magbibigay ng idea na pwede mong gawin na kapag pinurso mo, ayun matatapos pala yung problema mo uh, mas good news pala yung darating sa buhay mo so minsan kailangan din natin, ma kailangan matuto tayong makinig hindi lagi na tayo yung tama. Uh, fire signs. Ayan po A blessing for the right words. So, may mga tao talaga dito na magsasabi sa'yo na, you know, yung mga dapat mong gawin o yung mga tama mong gawin. So, nasa sa'yo na lang yun kung susunod ka ba or hindi. Pero yung mga salita na to, yung mga sermon na to sa bahay mo yan, mararamdaman. Sa bahay mo yan, maririnig. mm, -mm. So, may makukuha ka na parang isang word lang yan eh. Isang word na magpa-pop up din sa isipan mo. Tapos, ayun, the rest will follow na. Masasolve mo na yung problems mo. 26, 10, and 27, yan po yung inyong lucky numbers, brown and green. Yan naman po yung inyong lucky colors. So, mas maganda mag-spend time kayo ngayon with nature. Sa mga nag-iisip ng numbers dyan, kung ano pa yung idadagdag nyo dito, harap kayo sa isang puno, hindi ko alam, yun yung nakikita ko. Okay, or eh, kung wala namang puno dyan, you have a plant. Dyan kayo humarap. May makikita kayong mga numbers. Yan lamang po. Maraming maraming salamat. Mag-iingat po kayo always and more blessings to come.